Hello guys! Welcome back at Wilmas Kitchen. Today ay magluluto po tayo ng tuna with broccoli. Yan po guys, ang sarap nito. Let's get started. Maglagay lang po tayo ng kunting olive oil. Tapos gisa-gisa ang garlic and onion. Gisa-gisa lang po. Guys, ito yung madalas kong niluluto pag rush hour na. Kasi mabilis lang po siyang gawin. Less than 5 minutes guys, mayroon ka na pong dish. Yun, gisa-gisa lang po natin ang ating garlic and onion. Then we will add pepper. Medyo marami-raming pepper guys. Tapos mix lang natin. Ayan. Yung gamit ko dito guys is tuna chunk. Chunky siya. Para yung malalaki. Para namnamin natin yung ng tuna. Yung meat ng tuna guys. Hindi siya flakes. Dahan-dahan lang po yung pag-mix para may natitirang buo-buong tuna. Ganyan lang po. Tapos, we will add little soy sauce para mag-add ng flavor, guys. Alam mo na, laking soy sauce tayo. Hindi maaring walang soy sauce. Yan. Dahan-dahan lang po yung pag-mix. Tapos, lagyan natin ng turmeric powder. Itong mga seasoning na to, guys, favorite ko yan kasi pampalasa at nagbibigay aroma. Ayan po. Tikman natin. Walang ng salt. So, dagdagan natin konti. Ganyan lang po guys. Tapos mag-add tayo ng fresh tomato. Kasi almost ready na po yung tuna natin guys. Hindi po natin overcook yung ating tomato. Ganyan lang po. Same time lang din po. Maglagay din tayo ng chili. I have red and green chili here. Para medyo may kick. Masarap pag may kick, guys. Ayan, ready na po siya. So, meron tayo dito broccoli. Yung broccoli ko, guys, medyo naka-steam na siya. Kaya mabilis lang po siyang iluto. Yan. Pre-cook na po yung ating broccoli. So, sandali lang po natin igisa-gisa. Yan, ginaganito ko guys para hindi ko madurog yung aking tuna. Yan. Ayan na po. Luto na po ang ating tuna with broccoli. Ganyan lang po kasimple guys ang ating ulam for today. Tapos, ang bilis niyang gagawin. So, kahit late na kayo, kayang-kaya nyo pang habulin. Please try this recipe guys. Thank you for watching at Wilmas Kitchen. Yum, yum, yum!